Hi guys! Welcome to my channel. This is my first vlog. So, pagpasensyahan nyo na kung medyo pahinto-hinto pa ako magsalita. Pero, thank you sa pagbisita. So, ngayon, ang aking i-unbox ay itong FANTECH K613L gaming keyboard. May nakasulat pa dito. Ang subname niya is ano to? Fighter 2. Okay. So, may ito, nakasil pa from JNT. JNT ang nag-deliver. So, mainit-init pa, nakasil pa. Okay naman yung pagkakasil sa kanya ng seller. So, good siya, goods. So, check natin kung ano laman. Baka ba to? Guys, ito siya oh. May dent sa left side. So siguro sa balot ng courier or naipit ng courier, pero sana hindi na damage yung laman. Check natin. So ayan, FANTECH K613L Fighter 2 full-size edition gaming keyboard. So yan, bumili nga pala ako nito para palitan yung aking lumang Logitech and mouse combo na wireless. Ito napili ko kasi ito, nakita nyo naman may pailaw. Gusto ko yung mga umiilaw-ilaw na keyboard niya. So yan, usong-usong ngayon yan. Hindi ako gamer masyado, kumbaga mild gamer pa lang, hindi pa addict. So ito siya guys, sana hindi na damage. Okay, maganda ang kanyang USB cable, naka-braided siya. So ito, ang kasama niya is yung main unit, keyboard at saka user manual. Okay. Ayan. Uy, para ako nasa lumang opisina. Pagka nagta-type, medyo okay, maririnig nyo. Medyo maingay. Pero yan yung hinahanap ko, parang mechanical feel keyboard. Na-type ng keyboard. Pag sa Dota Shift 128. Try natin. Uy. Teka lang, sarado ko lang yung ating curtain para makita natin yung ilaw mismo. Now guys, kita nyo ba? Kita nyo ba ang ilaw? Liwanag ng ating keyboard. So sa gabi, kaya isa pa sa mga dahilan ko kaya ako bumili ito is pag naglalaro ako sa gabi, hindi ko makita yung pinipindot kong keys kasi walang backlit ang luma kong keyboard. So okay siya guys, maganda. So ito sa likod may stand siya, may height extender. So yan, tamang-tama, sakto-sakto. Yan, makaka-skill na ako ng ayos-ayos dito sa Dota kasi lagi akong kulela, laging mali ang napipindot ko. Okay guys, so try natin. Gumagana naman siya. Malalaman na lang natin mamaya kung okay ba siya sa gaming talaga. So,
caps lock, ilaw siya, caps, scroll lock. Okay. Tapos yung window key niya, yung window shortcut key, pwede mo siyang i-off, which is very helpful sa mga gamer. May mga gamer kasi na minsan aksidenteng napipindot yung Windows keys. So ayun, ayan, hindi na nakagana. Ayan, okay siya, okay. Yung mga shortcut natin, mga function, meron siyang volume shortcut, mute, music shortcut, pause, stop, reviews, pause, play, forward button, email, home, ano ba? Yan, etc. Tsaka calculator. Okay naman siya, guys. Mukhang masayang gamitin itong keyboard na to. Tsaka i-install ko rin yung software nito. Sabi nila napapalitan daw na nako-configure sa gusto mong settings yung ilaw ng yung keyboard. So guys, base dito sa manual na kasama niya, wala pala siyang software na ini-install para ma-configure mo yung color ng backlight niya. Pero meron siyang mga shortcut keys na sinasabi para mapalitan mo yung color. So ito para sa RGB mode, merong function key plus SCR key para mapalitan yung RGB mode and ma-on and off mo yung backlight niya. So ayan, isang mode, off, ulit, ayan, off, first mode, second, third, yan, off. Yun lang. So meron tayong tatlong mode ng ating RGB, and then sa brightness naman, function key plus page up para taasan yung brightness, and page down naman para hinaan. So yan, ito off, first level, second, third. Yan. So meron din tayong tatlong level ng brightness. Okay. So ayun guys, na-unbox na natin na-unbox na natin at na-try natin ng kahit sandali si FANTECH K613L gaming keyboard. Mechanical feel like siya. So para sa akin, sulit siya for the price. Aesthetically, okay na okay. Gantong keyboard lang, simple lang, walang shape, outer shape yung keyboard, yung pinaka design niya. So okay na okay to compare sa aking dating Logitech wireless keyboard. So maganda pa naman siya, pero ito na yung gagamitin ko ngayon kasi may mga pailaw na tayo. So guys, kung bibili kayo nito, huwag na kayo magdalawang isip, add to cart na kagad. So yun guys, panalo siya. Okay, so thank you for watching my first episode. So sana next time may mag-sponsor na agad gano'n. Okay, so guys, see you next time and peace.